Wala akong strap. Okay, let's do this. Hindi ko alam kung nadidinig niyo ako pero sobrang tagal ko na nang ginawa ko. Wala pa akong girlfriend na. Nakakapagod. Babalik na kami guys. Say hi, oh. Say hi dito sa camera. And also si Mori. Mori, hi! Nasyon, hi! Hi, Nasyon! 1 minute later. Okay, so dumating na kami din sa first island na pinuntahan namin, which is this one. So as you can see guys, very simple pero magandang picture spot. Gusto sana mo ba? Kaya lang si Bossing natulog na. A few moments later. So far nakapag-picture naman kami, no? Punta na kami sa next
destination.